Ayan po isang magandang umaga. Time check 10:48. At mamimili ko ng mga paninda ko, mga dibote. At nagpalit muna ako ng gulong, bagong gulong dun sa kulong-kulong. Kasi pag uwi namin galing Maynila, yung kulong-kulong ko ay flat yung gulong. Bumili ko ng bago. Ito mga dibote, mamimili ko. Bagong-bago yung gulong. Pudpud lang kasi yung una. Mahal yung gulong, nasa 1 to yung isa. Walang magagawa kasi kailangan gamitin yung ating kulong-kulong. Wala nang dibote dito sa tindahan ko. Wala nang mga grande, wala nang alak, nabinta kasi pag gabi. Malapit na yung fiesta kasi ano na 18, 27 fiesta na. Samantalin natin yung mga araw na kalakasan ng tindahan. Tapos 29 sakay kami ng Maynila. 28 birthday ni Papa, 29 fiesta. Ay 27 fiesta. 29 sakay kami. Kasi uno check up ni Mrs. Pangalawang follow up check up. Hindi ko alam kung kailan kami makakabalik ulit. Kaya yun, pasensya na muna sa mga viewers natin, sa mga sponsor. Ba't di ako nakakatulong dun sa Babae Project. Pero sinabi ko naman na dati na yun nga, kasi kailangan ni Miss ng alalay. Buti nga dito sila mama tumutulong sa amin. Kasi nagtitinda kami ni Mrs. At puyatan talaga, laging puyat. Pero salamat at dyan pa rin kayo sa mga suporta sa amin. Ayun, punta muna ako dun sa grocery. Ayun, at nakabakalik na ako dito sa bahay. May mga pinangawa ko muna. Kulang pa nga yan. Babalik pa ako dun kasi wala pa nga silang kubra. Pinabutan na ako ng tanghali, kakain sila. Kaya pinadala muna to sa akin. Tapos yung lista, babalikan ko. Tapos may mga kukunin pa akong iba. Ito na, aangat na ako ng maramihan sa kanila. Kasi may mga deliver pa sa kanila na wala pa yung iba. Walang Alfonso, Pondador, walang Jean. Puro lista lang muna yun. Wala pa yung mga Hitcheria na iba. Ito lang alak, 2 karton pa lang yan, sa 3 grande. Kulang pa yan. Yung kukunin kong grande 20 pesos. 20 pesos. 3 muna yung ibinigay sa akin kasi wala pang deliver. Yung coke wala pa. Kain muna. Gulay, balingoy, talbos yung binabad kahapon. Kainan na muna na. Gulay na, unamin muna.
at kararating ko lang kaninang umaga ay tanghali. Ito yung pinamili ko. Ito yung kinuha ko muna. Ngayon naman, ito naman yung pinakuha ko ngayon. Kanina nagkakahalaga siya ng 10K. Ito ngayon nagkakahalaga ng 16. Kulang pa yan, wala pang mga maraming alak. Susunod mga alak na lahat ng mga alak kukunin ko. At may dati na akong 24 na nakalista. Baba.
Sagana ng